magpaluto ng ano yung uulamin natin ngayon. Alright, ito yung lulutuin natin is pinakbet. Simple pinakbet lang po. Yung kaya sa budget lang for 30 pesos. Ayan. So, hopefully, magustuhan niyo po yung video na ito. A blessed day everyone. Yay! Let's start! So, ito na yung mga ingredients natin. Chinap na natin siya kanina. Yung talong, kalabasa, garlic, toyo, mantika, raming asin. Tapos, nag-steam na tayo ng okra. Ayan. Para hindi na natin siya maihalo mamaya para hindi maging madulas yung parang lulutuin natin. So, ihalo na lang natin once na red. Malapit na siyang maluto. Tsaka meron pala tayong pepper. Right, so start na tayo magluto kasi gutom na. Yay. Stay tuned lang guys. And ready na po yung ating pot na paglulutuan. So, start na tayo. Tapos, sunod na natin yung kalabasa. Good for the eyes. Tapos, sunod din natin yung talong. Konti lang asin kasi naglagay na tayo ng toyo. Takpan na natin. Later. Ayan, lapit siyang luto guys. Ganda na yung kulay niya. Lapit na. So, habang hinihintay natin na maluto yung kalabasa at talong,
Check natin si okra. Yan na si okra. Tatanggalin natin, kukunin natin siya ngayon. Tapos, hiwain. Tapos, ilagay natin, ihalo natin doon. Okay. Hiwain ko na siya, guys. Wait lang. Ihalo ko na si okra. Ayan, tapos na, guys. Ayan na yun. Pinakbet natin. So, hindi masyadong lata yung ating okra kasi steaming natin. Ayan, ready to serve. Ayan, so that's for our ulam for today. Pinakbet. Simple pinakbet lang po namin share ko sa inyo. So, hopefully meron kayong nakuha. Kung meron kayong nakuhang tips. Ayan, so salamat sa pag-watch sa video ito. And don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para maging ma-notify po kayo sa mga videos na gagawin ko po. Ayan, so let's eat na! Bye-bye! And yun guys, yung ma-suggest ko talaga, mas maganda yung ikaw yung magluto kasi alam mo kung malinis ba or hindi. And masaya din magluto guys. Try nyo. Ayan, bye-bye! God bless! Kain na tayo kasi gutom na ako.